Sis, welcome back to my channel. Hey! Wala si Jana, please like and subscribe to my YouTube channel. Ang mga Pilipino ay kilala sa buong mundo sa pagiging matapat, mapagmahal at likas na matulungin sa kapwa. Ano-ano nga ba ang mga katangian nating mga Pilipino na hindi natin makita sa ibang lahi? Halimbawa, po at opo. Ito po ay tinuturo na ng ating mga magulang sa ating tahanan. Ito ay dala-dala natin hanggang sa pagtanda. Magbugas ka ng plato. Apo. Diyan, mo biyari. Di pa po. Pang halimbawa, pagmamano. Ng kamay ay isang pagpapakita ng malaking respeto sa ating mga nakakatanda. Bawa, pagsapit ng Pasko, pagsapit ng gabi, pagkatapos magsimba, at ang mga kamag-anak na galing sa ibang lugar. Dalawang halimbawa, pagmamalasakit sa kapwa. Ang pagmamalasakit sa kapwa ay kusang loob na ibinibigay, hindi pagkakait, higit sa lahat, hindi naghahangad ng anumang kapalit. Ikaw, sino-sino na ang mga natulungan mo? Sa paanong paraan mo sila natulungan? Masaya ka ba matapos mo silang matulungan? Tandaan, ang pagtulong sa kapwa ay may kapalit na biyaya galing sa Panginoon. Sa mga kases, mahalaga ang pagiging makatao. Ikaw, sino ikaw?